magandang tanghali. Kumikinang na ulat, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicoliala. Hi! Ayan. Ano nangyari sa'yo? Hindi gumagana yung ano! Hindi gumagana! Ay, magdo-doorbell tayo. Nakakaloka, hindi gumagana! Pero may mga ganyang pangyayari kung minsan, ano? Ayan, gumagana na siya. Kailangan lang nagagalit ka eh. Ayun. Okay na, gumana na. Gumana na. Grabe, ang tindi na ng ang tindi na ng headset na to. Pasensya na po ah. Ang tindi na niya. Pero hindi naman nila mahahalata actually na may electrical tape. Huwag mo namang i-focus na may electrical tape. Nakakaloka. Alam mo kung mura lang to, inabunuhan ko na. Kaya lang 12,000 isa kasi. Ganito kasi. Hindi ko kayang abunuhan. Pasensya na po kasi sa pagtatrabaho po kasi namin, mahalaga po meron po kaming headphones or headset. Suot po namin ito sa tenga. Correct. Kasi kapag hindi po namin siya suot, pag hindi po namin naririnig, parang may kulang. Para po kaming bulag. Oo. Parang may kulang. Akala ko kasi kanina, kaya hindi ko pinakikinggan. Akala ko, dahil wala siyang tunog, kasi hindi mo pa ino-on yung headphones. Yung pala talaga siyang tunog. Well, baka iniisip ninyo, bakit nasisira yung mga... Ganito po talaga kami dito Correct. Ganito po kami. Ka-abnormal magtrabaho. Paano to, yung mga gamit, hindi kasalanan ng mga gamit eh. Kasalanan din talaga siya ng gumagamit. Di ba minsan nagagalit tayo? Ba't sira na naman yung remote? Di ba? Hindi ba't ano ba ginagawa natin kapag nagagalit tayo at hindi gumagana yung remote? Hindi ba't pinupukpok natin? O sa tingin mo ba yung paraan para talagang gumana mga gamit? Pinupukpok? Pero for whatever reason, Diego, gumagana naman pagkatapos ipukpok. Tingnan mo kanina, pinukpok-pukpok na tunga. Then naalala mo rin dati yung yung Nintendo na yung tape, 'di ba? Pag hindi gumagana, pag nagre-renta ka, correct. Pupukpok mo tapos hihipan mo. Tapos pagbalik mo, okay na. Correct. 'Di ba? Ganon. So, yung VHS pa. Yan. Hindi ko siya naabutan. Charot! Pabata. Betamax, pinupukpok mo rin din yun para gumana. Hanggang ngayon, dala-dala po ng mga batang 80s and 90s yun. Na kapag ang isang bagay hindi gumagana, kailangan pong pukpukin. Kaya pinukpok mo gumana. Kaya pinukpok ko gumana. Ang hirap kaya, hindi mo naririnig. Hindi ko alam sino kayo nagpaumpisa ng mga ganyan? Nang alin? Nang pupukpukin? Yung mga pupukpok, pati yung... Pilipino. Hindi ko alam. Ewan ko, wala akong kakilalang foreigner. Sa bagay, di naman pag-uusap sa foreigner kasi... Ano ba yan? Hindi na nga gumagana yung gamit ko. Dudugo pa yung ilong ko. Parang napapansin, ikaw ba napansin mo rin ba sa mga gasoline station? Pag may nagpapakarga, yung inaalog. Oo, hindi kasi di ba yun? Para liquid mapuno. Yun Para mapuno, yung parang ganun. Alam ko yun kasi inaalog namin yun. Pag halimbawa sasabihin na, kunyari 2,852. Ay, pakisagad kuya. Tapos lahat kami noon, buong family. Buong family, shake namin sa sakyan. I-shake namin yung sasakyan. Aalog-alog kami. Tapos, in fairness, abot siya ng 3K. Ewan ko, tama ka sa question mo. Dito na po ba yan sa Pilipinas? Sino nagpauso niyan? Diba? Nung ganun. Pupukpukin para gumana, aalugin para mapuno. Diba? Hindi madami tayong mga ganyan Yung ang mga Pilipino, kami ginagawa talaga namin yan eh. 'Di ba? Syempre maraming nagbibigay sa atin ng alay. Syempre yung mga alay hindi naman natin laging nauubos. So for example, may magpapadala ng cake, lahat ng matatamis. Kunyari yung ref kunyari wala kang ref, 'di ba? So papaano na hindi lalanggamin? Kami ginagawa talaga namin 'yun. Kumukuha kami ng bowl ng tubig, tapos doon namin ipapatong yung donuts, yung box ng donut, may tubig. Tapos for some reason the next day, walang langgam. Diba? At alam mo talagang Pilipino ang gumagawa ng mga ganyan. Effective naman. Tingin ko nabubuisit sa inyo mga langgam. Wala kami mahihita sa inyo. Diba? Sa pamilyang to. Correct. Totoo. Pero effective. Hindi ko rin alam kung sino nagturo. Basta ano na
lang na salin tradisyon, Oo. ganyan. Well, ganun ka madiskarte yung mga ninuno natin, ibig Correct ka. sabihin. Na kung ano't ano pa man, di ba yung adobo? Oo. Kaya siya na-create kasi nga ang diskarte para tumagal ng tumagal ang Oo. isang pagkain. O Oo. di ba anong ginagawa nila, lagyan nila ng yung mga sangkap. Hindi ko Ganun alam din, ganun din yung lechon. Oh, 'di ba? Oo. Oh, ganun din ang manok. Oo. Sobrang diskarte natin sa manok. Lahat ng parte ng manok walang walang Correct. tapon sa atin. Oo, pati 'Di ba? yung Adidas. Correct. Pati yung yung palong, Oo. lahat. Tayo lang ba yung ganun? Sa bagay, kanya-kanyang pagrespeto sa bawat kultura, 'di ba? Kasi ngayon na meron ako mga na kikita na culture ng ibang mga bansa na parang para sa akin hindi talaga siya hindi pa pwede. Iba yung mekos-mekos. Oo, yung mga sa kanila, 'di ba? Meron sila mga tradisyon na kakaiba talaga. Yung kinakamay. Kinakamay yung mga mas masarap kapag kami dumadaang daga, 'di ba? Alam mo, sorry, pero yun talaga yung lugar na parang natatakot akong puntahan. Kasi Pag mahina tiyan mo doon. Oo. At Wala, pag mahina, hospital ka. correct. Hindi naman sa maarte tayo kasi kumakain naman tayo ng panis, di ba? Oo. Pero hindi ko naman carry yung minekos-mekos tapos may mga dagang dumadaan. Hindi ko naman kaya. Pero ako personally nabibilib ako dahil sa yung mga ingredients, paano nila gawin yung way lang talaga yung sanitation. Oo, sanitation lang na kinakamay. Correct, 'di ba? Tas na mas marami pa yung tapon kasi sa ginagawa. Tapos yung nag-uusap, yung nagkukwentuhan sila, lahat ng laway ninyo nandiyan na. Order ka, okay. Correct, 'di ba? Meron pang may sipon, 'di ba? Meron pa nga ako napanood sa kanila na na parang facial o kaya facial pero sa labas. Oo. So, 'di ba normally pag nagpapa-facial ka, nasa ka talaga loob ka ng skincare clinic, ganyan. Tapos merong background music na malumanay, Oo. yung pang spa, ganon. Oo. Yung sa kanila nasa labas tapos yung mukha talagang Parang binabalahura ko rin, tinatampal-tampal. Alam mo, hindi ko alam kung ano ito. Ano to? Tapos ang daming pumipila. Oo. Kakaiba, di ba? Mga iba't ibang paraan. Meron pa ako napanood na yung paraan nila para maggupit, aapuyan nila yung buhok. Sa kanila gugupitin pagkatapos na ng apuyan. Hindi ko alam kung pa-trending ba ito o yun nga, kultura, tradisyon. Yan yung namana din nila. Correct, namana Ayan. nila. So, wala lang, para sa atin nakakatawa na nakakalurkey, pero sila din naman nalulurkey sa mga gawain natin, 'di ba? Oo. Sa mga bagay-bagay na ginagawa natin katulad ng yung sabi ko nga, 'di ba, para umiwas ang langgam dun sa matamis, na Oo. maglalagay ka lang ng tubig, doon mo Tubig. ipapatong, 'di ba? Oo. Sa kanila saan naman nanggaling 'yan, 'di ba? Kanya-kanya talaga. Kanya-kanyang respetuhan lang din, Correct, 'di ba? Ang kaya nga siguro, Diego, ewan ko kung ikaw naisip mo ba ever na parang magjojowa dati nung araw ng ibang lahi? Parang wala sa isip Ako ko. din wala sa isip ko kasi una hindi muna kami. Isipin mo Hindi kami magkaintindihan. Correct. Isipin mo galit na ako, ipaprocess ko pa yung English ko. Tsaka bukod doon, yung kultura nila, parang hindi sa akin madaling mag-embrace. At Oo. ganun din sila, hindi rin sila madaling mag-embrace. Lalo na pareho tayo na medyo family-oriented, Yan, di ba? diba? Kung sa medyo kanila kasi western. walang pakialaman Oo, diba? yung ganun. Diba Hindi tama ba pag 18? Oo, medyo bahala ka na sa Oo. buhay mo. Pero hindi naman natin nilalahat Oo. kasi madami din naman na talagang they still take care of their Correct. kids. Pero kapag wala, kaya hindi ko yan pinush. Pero yung totoo, wala naman din talaga nagkagusto sa akin. Ibang lahi, yun talaga. Nagdadahilan lang ako ngayon. Wala naman talaga nagkagusto. Nakakaloka. And speaking of nagkakagusto, paano ka nagustuhan ng misis mo dun sa picture mong luma? Oy, kasi Hindi ko rin din alam. alam niyo po, nauuso na naman ngayon, meron pong bagong trend. Aha. So yung bagong trend, i-compare mo yung first ever profile picture mo and then yung current mo na Oo. profile picture. So, parang ganun. So kanina, nagtatawanan sa GC namin sa Love Radio kasi pinagtatawanan namin yung mga itsura namin. Nung unang-una naming profile picture. Talagang yung itsura po ni Diego Bandido doon, para po talaga siya po talaga yung perfect candidate para sa libreng pagkain ng barangay. Alam mo yung mga... Sobrang payat! Yung mga ini-interview sa TV Patrol, kung Correct. minsan na snatcher. Yan. At least sa'yo na nanggaling.
Ang pinansin ko lang talaga doon yung kapayatan. Pero yung pagiging snatcher, medyo ganun ka talaga. Medyo ganun ka din talaga kasi. Di ba? Kaya ako, I always post a lot of photos eh. Kasi, pagka binalikan mo siya in time, may ganito, mapag-uusapan, Correct. matatawa ka, tapos matutuwa ka din at the same time kasi merong improvement. Makita mo yung evolution ng sarili mo. Oo. At kung hindi ka nag-improve, yun yung may problema. Bakit hindi ka nag-improve? Dapat nag-improve ka, di ba? O yun nga sa kakakalkal ko ng kasi humingi si Troika sa atin ng lumang photo. Nakita ko yung yung picture na nag-host tayo. Correct. Nag-comment ako dun Oo. Nag-host tayo para sa isang beer brand. Oo, yun. Hindi ko makakalimutan yun kasi nawalan ako ng boses nun eh. Oo. Habang nag-host. Habang nag-host. Grabe, lumalaklak ka doon. Oh. Hindi, required po kasi kami. Oo, syempre diba? lang nga naman nag-host ka ng beer na tapos wala kang hawak na beer tapos hindi mo iniinom. Tapos naalala ko talagang maarte ka na talaga noon that time. Kasi may pinasuot ka sa akin na salamin na may pailaw-ilaw. Totoo ba? Oo! Sabi niya, ito suotin mo. Wala pa yung, hindi ba uso yung mga LED? May tumatakbo na ilaw dito. Sinuot ko na. Ipakita ko sa'yo mamaya. Totoo? Oo. So, no, hindi ko yung matandaan though. Pero ibig sabihin noon pa man, may ganun na ako. Oo, may ganun ka na. Mahilig ka na sa mga maarte na gadgets. talaga. Correct. Oo. Mahilig na ako talaga sa mga pa-eklabo, pa-ilaw, correct. pakinang. Yan, Yan. oo. Kaya perfect na perfect talaga yung kumikinang ina mo eh. Ganon. Kasi talagang noon pa man mahilig na sa ganyan. Yun nga, di ba? Tingnan mo. Buti natago mo yung mga photos na Oo, yan. tama. Kasi, nga no, hindi naman natin first time na magtambal eh. Oo. 'Di ba? Even before, kahit katambalan ko pa si Chuper, 'di ba? Meron na tayong hosting stint na tayong dalawa yung pinag-partner. Bakit Correct. ba? Hindi ko alam. Meron ba tayong dalawa din nag-host sa somewhere in Pampanga? Totoo ba? Meron. Ano ba naman yan? Pasensya ka na sa akin kasi ulam ko nga kanina, limot ko na. For a brand. O event. Event siya. Oo. Di ba? Hindi ko na matandaan. So, may mga ganyan. And it's nice to know na kapag ka binalikan mo. Di ba? Maraming ganyan. Like, meron ako nga na-hosta na isang wedding na hindi nila alam na classmates sila nung nursery. Siyempre, nakalimutan na nila. Okay. Tapos siyempre, dun sa pag-wedding, di ba, mag-gather ka ng mga old photos kasi gagawa ng video. Tapos nakita nila same school. Tapos sabi nila, anong batch? Tapos yun na, pagkalkal, nakita, magkaklase, magkatabi pa. O, di ba? Nakakatuwa. Hindi nila alam. Pero ang galing kasi parang eventually, pinagtagpo ulit sila ng landas. Di ba? Yung bang mga ganun. Kaya ito po isang paalala na naman. Weekend na naman po. Kung ang nanay po ninyo walang ibang ginawa kundi mag-picture sa inyo, Ayan. hayaan nyo lang Okay si lang yan. nanay. Kasi hindi nyo alam kung ano yung maging posibleng magandang effect nito in the future. Oo, Di ba? Ako hindi rin talaga ako mahilig mag-picture, pero meron akong kaibigan na talagang Taga-picture. mahilig Oo. din talaga may dala. Ang isa sa mga nakikita ko dito sa atin si Totoy Batoy. 'Di ba laging hindi pa uso yung mga digicam, lagi siya may digicam. Oh, di ba? Kaya ang memories talaga pag naghahanap ako ng mga picture dati, punta ko kanya. sa profile ni Totoy. Oo, kasi nandoon meron. Di ba? Oo. Pero alam mo, meron nga ako na nabasa kahapon eh. Parang ang swerte nating mga kwarentahin. Kasi tayo mga kwarentahin, ang dami nating pinagagawang mga kabalbala nung araw. Pero, dahil hindi pa uso ang picture, kwento lang ang lahat. Correct. Thank you, Lord. Thank you po, Lord. Salamat. Kung kalokohan din lang. Kaya nga minsan, pag alam may mga batang DJ, sasabihin nila sa akin na may ganun ka palang ira. Meron. Meron akong ganong era. Wala yan sa inyo. Wala. Yung mga prank-prank nyo ngayon. Wala yun sa mga pero dahil wala pa namang cellphone, walang video-video, Correct. kwento lang ang lahat. Kumbaga nasa hindi man namin na catch talaga actual on photo, 'di ba? Kasi hindi pa talaga siya uso. Nasa imprint ng memory namin Correct. yan. Ang kagandahan dito, mas walwal kami kaysa sa inyo. Buti na lang, thank you Lord. Thank you Lord, hindi pa uso. Sobra talaga yung generation natin, kung ano-anong pinagagawa. Correct ka. Actually, yung generation natin, Jegs, medyo weird yung generation natin eh. Yung mga matatanda, ang tawag sa atin bata. Diba? Bata pa kayo. Pero yung mga bata, ang tawag sa atin matanda. So, saan po kami? Saan kami lulugar? Saan kami? Bata ba kami o matanda ba kami? Matandang bata. Diba? Totoo
Kapag ka nakamit ka ng mga 50 plus, di ba? Older than us, sasabihin na, oh, you're very young. Oo, bata ang dami, ka pa, ang dami-dami mo pang pwedeng gawin, di ba? Pero yung mga DJs natin na mga bata, alam mo, maratoning. 20 years older tayo dun, Jex. 2 dekada yung ano natin, yung lamang, yung difference ng anong age natin. 'Di ba? Syempre ang tawag naman sa atin OG, matanda, legend, may edad, 'di ba? Nanay na, tatay na. Kasi literally, yung edad natin, yung edad ng mga magulang nila. Totoo, di ba? At saka alam mo, Jex, ang nakakalurking ngayon, madaming mga kanta na kinakanta pa rin natin ngayon, sinasayawan pa rin natin ngayon, na kapag ka binalikan mo kung kailan sila nauso, 30 years ago. Oo nga, parang... Oh my gosh! Sabi yun ni Maratoni nung nagkwento sa akin, alam mo, Sir Jegs, ang tingin ko sa'yo parang ikaw na yung tatay dito. So, hindi man lang kuya. Tatay na lang. Hindi man lang dumaan sa kuya. O sige, anak. Kasi alam mo, sa totoo, kung i-compute mo, pwede. Pwede Kasi talaga. Nakakaloka. Ay, siya. Ako po ang kumikinang na ulo, Diego Bandido. Kasama ang kumikinang ina mo na si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!